Biyahero, samahan niyo ko sa Old City sa Jerusalem. Ang population sa Jerusalem ay umaabot ng halos 900,000. Marami rin tayong mga kababayan na mga Pilipino na nagtatrabaho sa Jerusalem bilang isang caregiver. Tara, biyahe tayo. Umpisa natin mga kabiyahero mula sa Damascus Gate. Alam niyo po ba mga kabiyahero na merong 8 gates dito sa Old City. Isa na nga dyan ay ang Damascus Gate. Ayan, pumasok na tayo sa may Damascus Gate at kita nyo naman, halos na mga tao dito ay makikita nyo ay mga Arabo. Marami ding mga Pilipino na mga nagpupunta rito para mamili dahil mura ang mga bilihin dito. Hindi naman bukas yung bato sa likod na po. Follow up talaga dyan sa oras. Yung ginagamit niya pagka mag-i-stop sila o. Tsaka para makasama na sila pagka yung pagka yung ganyang padusdos. Oo. Ginagamit nila ng preno tapos at the same time pag dumudusdos nakasakay sila doon. Dalawang entrance. Pwede kang pumasok sa kanan papuntang Holy Sepulcre at pwede naman sa kaliwa papuntang tinatawag na Wailing Wall. Or po pwede rin sa 14th station. Napaka-safe din dito mga kabiyahero. Kita nyo naman, may mga pulis. Pero syempre, higpitan mo ang hawak sa bag mo o kaya sa wallet mo gaya ng sobrang higpit ng pagmamahal mo sa jowa mo. Narito naman ang mga iba't ibang pagkain nila. Pwede mong ipasalubong. Ang karamihan dyan ay matatamis. Katulad na ng mga mani na nilagyan ng honey at kung ano-ano pa ng mga sesame seeds na nilagyan ng maraming asukal. Pwede niyong ipasalubong sa jowa nyo. Mga kabiyahero, kinakailangan nga pala magpupunta ka ng Old City dapat naka-rubber shoes ka kasi napakaraming lakarin. Pero sulit naman, marami kang mabibili talagang mga mura na pwede mong ipadala sa iyong mga kapamilya. Tayo ngayon kung saan ang lugar na tinatawag na Via Dolorosa or landas ng pagdurusa or mas kilala bilang Way of the Cross.
Ayan po ay ang first station. Kung makikita nyo po, yung kulay blue na gate, yung po sa loob na yon ang first station. Ngunit sa ngayon ay sarado po sapagkat ginawa itong library. Ginawa rin itong school. At sa bandang kanan naman, ito namang lugar na ito ang second station kung saan ang ating Panginoon Kristo ay hinatulan. Hinatulan ng kamatayan at mas pinili pa nila si Barabas na makalaya kaysa sa ating Panginoong Kristo. At mula nga po rito ay daladala na ng ating Panginoong Kristo ang krus na pinaniniwalaang bumibigat ng 55 kilos. At pinaniniwalaan din ay sa olive tree. Sapagkat maraming mga olive trees dito po sa pagitan ng Old City. Sa katunayan, meron nga po ditong tinatawag na Mount of Olives, kung saan doon matatagpuan ang pinakamatanda o isa sa pinakamatandang puno ng olive or olibo. Ngayon naman, pupunta naman tayo sa third and fourth station. Sa third station, kung saan pinaniniwalaan ng ating Panginoon ay unang tatapa. At sa fourth station naman, medyo naputol po yung video natin mula doon sa fourth station kung saan nakipagkita ng ating Panginoon Kristo sa ating mahal na ina na si Mama Mary. At syempre, doon naman sa fifth station kung saan tinulungan siya ni Simon na taga Sirene. At sa sixth station naman kung saan pinahiran siya ng bimpo o tuwalya ni Veronica. At sa pampito naman ay kung saan nadapa ang ating Panginoon ng pangalawang beses. At ito naman ang pangwalong station kung saan sinabi ng Panginoon, "Don't cry for me, women of Jerusalem." Huwag niyo akong tangisan, mga kababaihan ng Jerusalem.
Kailangan mo lang dito talaga ng malakas ang mga tuhod mo sapagkat pataas ang lakad mo. Ay kung gusto mo ng mga souvenir, marami kang mabibilihan dito sa Old City. Marami nito mabibilihan ng mga kung ikaw ay Roman Catholic, marami kang pwedeng bilihin ng mga Holy Rosaries at mga crucifix. Kung mapapansin nyo, hindi masyadong maraming tao dahil syempre wala pang pinapapasok that time ng mga turista dito sa Israel. خبر كم زي ولا تا شمن اخ سري شرم بخمس لا Oh. Pag nakababa tayo sa Tarsinta. At ngayon naman, pupunta naman tayo kung saan ang tinatawag na Holy Sepulchre, the most holy church in the world. Bakit holy? Kasi dito ang ating Panginoon, pinaniwala ang pinako sa krus. At hindi lang yan, dito rin po ang ating Panginoon sa Kristo at naniniwalaan na nilibing at muling nabuhay after 3 days. Ating pong papasukin ng loob. Doon po sa taas, doon po yung mga ibang station. Makikita nyo po ngayon ang Holy Sepulchre. Medyo madilim lang po sa loob sapagkat para po maramdaman ang pagkasolemn sa loob. Umpisa pa lang, bubugad na sa inyo yung tinatawag na anointing bed, kung saan pinaniniwalaan ng ating Panginoon ay pagkatapos ipako sa krus ay inihiga at pinaniniwalaan ng iyong kanyang dugo at pawis ay nagsama-sama at maraming humihipo rito sa anointing bed o anointing stone na kung saan pwede kang humipo at may pinaniniwalaan na gagaling ang sinumang mga hihipo rito. Pero syempre, mga kabiyahero, kailangan pa rin natin ng faith. Yan na po yung bato na anointing stone kung saan inihiga ang ating Panginoong Jesucristo. At yan po ang pinaniniwalaang original or original na bato noong panahon ng ating Panginoon na ipinako sa krus. Ayan lang po mga kabiyahero. Abangan po natin ang susunod na Biyahe ni Bro. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Don't forget to subscribe.